Saan ka na naman pupunta? So yun, good day sa inyo mga kamister. Yun, bali nandito tayo ngayon sa bahay nila Mrs. dito sa Cavite. So yun, bali papakita ko sa inyo paano na-fold yung bike natin, yung mini Velo na Doppelganger mga kamister. Yun, sinakay lang namin siya dun sa kotse mga kamister, finold ko siya. Yun, tara, tingnan natin. Pakita ko sa inyo paano siya na-fold, tsaka paano siya nag-unfold mga kamister. Yan mga kamister, ito yung mini Velo bike natin. Nagkasya lang dito sa likod ng kotse namin. Yan, hatchback lang tong kotse namin mga kamister, maliit. Tapos yan yung maganda sa mini Velo Doppelganger na bike mga kamister, na-fold siya. Pwede nyong dalhin sa kotse. Yun, tara, labas natin siya mga kamister. Pakita ko sa inyo paano siya nag-unfold. Yun mga kamister, nababaan natin ng kotse itong mini Velo na folding bike natin. Yun, papakita ko sa inyo paano ito ina-unfold mga kamister, kung paano binubuo. Yan mga kamister, oh. Bali manual fold to eh. Ayan, oh. Meron siyang mga butas dito. Ito yung sa frame niya mga kamister, yan, 2 points. Bali ito yung mga mga tornilyo mga kamister, ito 2. Bali dito natin yan i-shoot, pero bubuuin muna natin yung bike mga kamister bago natin ipasok tong mga tornilyo. Bali pag bumili pala kayo ng mini Velo na Doppelganger mga kamister, yung original pero ngayon wala na kasi nabibiling brand new nito. Yan, meron siyang mga kasamang ganitong tools mga kamister. Yan, mga Allen wrench. Yan, para dun sa tornilyo mga kamister. Yun, tara, buuin na natin. Yun mga kamister, bali yung tornilyo lalagay natin dito, oh. Dito, oh. Tsaka yung isa dito sa gitna. Nandyan. Yun, tapos sisikipan lang natin. Yun mga kamister, tapos na natin buuin tong mini Velo natin. Yun, libot-libot tayo dito sa subdivision nila Mrs. dito sa Cavite. So yun mga kamister, tapos ko lang ipakita kung paano nag-fold tsaka unfold yung mini Velo bike natin, si Verde. Tapos kanina binike-wash din natin siya mga kamister. Yun, tara, test drive tayo tsaka libot-libot traveling nagbabike dito tsaka nagja-jogging dito sa area nila. Maganda dito mga kamister, sa may Camellia.
kamister. Bali, nakita nyo kanina yung pinakita ko paano nag-fold tsaka unfold tong mini Velo natin. So ayun, yun yung nagustuhan ko sa mini Velo na to mga kamister. Pwede nyo siyang i-fold tsaka i-unfold. Yun nga lang, manual, hindi screw, tsaka medyo mabigat. Yun, pag naka-fold na siya, pwede na kayo sumakay ng mga trend dito. Pwede na kayo sumakay ng LRT, ng MRT, tsaka ng PNR mga kamister. Doon, pwede tayong pumunta ng Bicol, dala tong mini Velo natin mga kamister. Doon, yun yung unique na feature nitong mini Velo natin mga kamister. Doon, naka-fold siya. Yung downside lang sa bike na to mga kamister, medyo mabigat, bakal kasi. Yun, sunset ngayon dito mga kamister. Dito tayo sa may shortcut tong dinadaanan natin ngayon pupuntang Aguinaldo Highway. Malapit na sana sa Tagaytay ito, pwede na ako mag-Tagaytay. Alam, wala akong dalang helmet tsaka sapatos, nakalimutan ko. Yun, shoutout pala kay Jonathan, Ipol, tsaka kay Carlo, tsaka kay Keno. Shoutout kay Mrs. Relax ka lang dyan. So yun mga kamister, shoutout din sa mini Velo crew, mini Velo Philippines, tsaka sa Rats crew. Yun, shoutout pala kay Bayaw Marlo Rojas. Yun, parating na yung mga bike natin. Yung iba ibibenta, yung iba sa atin. Dami mga gandang classic na bike sa Canada Yun, kung may mga subscribers tayong collector ng bike, PM nyo lang ako sa Facebook o kaya sa IG. Yun, check natin kung meron sa Canada nung mga gusto nyong kolektahin na bike mga kamister tsaka kamisis, mga vintage tsaka classic. So yun mga kamister, kung nag-enjoy kayo sa video natin ngayon, pa-like na lang tsaka pa-subscribe sa YouTube channel natin, pa-share na din sa mga grupo nyo mga kamister. So yun, hanggang susunod na video na lang. Laging yung tatandaan, happy wife, happy ride. Ingat!